sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTM. Hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension
or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, magyiling. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung yeling. Nagpapasalamat ako sa yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minmaintain ko na ang yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Otso minutos na makalis ang oras na alas 12 nin pagkaudto. Happy pangudtuhan. Alright. Medyo magayon po ang sa tuyang panahon ganyan. 41 degrees Celsius. Maski pa. Dapat po dahil kita dyan sa sa balad. Dahil kita magparabalad. Medyo kaya may mga madiklum na parte na panganuron. Ang nakakatahob sa tuya ang yan. Diyos po talaga tatao. Tataong maray kung anong pangaipukang tao. Mientras po kitang pasiringon, bigla na lang naglumlum. Pasiringon digdi sa estasyon. Thank you, Lord. Kaya ba kung masyadong mainit si pagpasiring? Bakit meron tao na katulad kong usyoso at sabuhay? Dipisil po magbiyahe na super init. Baka po dyan sa daita po aram. Siyempre, difficile na. Kaputanda po siguro, bako po peligro. Ini po ang pansabang edisyon kan Buhay sa Barangay Program. Digdi po sa RPN DZKI. Pinakaenot na estasyon kan radyo digdi sa Bilog na Rinconada area. Partikularmente digdi sa syudad ng Iriga. Sa tabi ng buyan, sa tuya pong kaibanan sa technical side, Jameson Oko. Sa information yaon man si Ricky Sagayap.
May isang munting Iniwan po ang sa indong kabarkada karonda Jonathan Oliva. Again, happy pangutuhan. dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay. Ipinapaisip po sa gabos sa partidaryos, amigos y amigas, mga nakakamidbid kay ex-kagawad Gary P. Alba na siya po binawian na nin buhay kan nakalihis na Lunes, Abril 29. Sa iya pong bangkay nakapatente sa saindang residensya sa Barangay Lourdes Old, Nabuac, Camarines Sur. Sa iya pong lubong gigibuhon sa Mayo 11 alas 8:30 ni na pagkaaga. Ito ay hindi chismis. Nagpapaisip po ang agom kan gadan. Kung walang labis, walang kulang. Sa muy aman po na pakikidumamay. Kay ex-kagawad Alba, Gary P. Alba. Imposible. Sa gabos po namang nagkukumpleanyo, happy birthday po sa Saindo Gabos. Ayan. Sa gabos po ng mga ikinasal, ngunya na aldaw, Mayo 4, 2024. Congratulations and best wishes. Of course, happy birthday kay Rod Batanes. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. At sa kanto ng kahit itong gatang, dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. And happy birthday man kay Jeff Andrea Mendoza. Happy birthday. 14th birthday. Yan. Ay madaraga na ining si Nana. Kumpikon ng iyong ugali at Kahit ito, salit-salit pa lang ini. malamang oras-oras. Madali yun talaga ang panahon. Pag nagdakula na talaga iyon, na dire-diretso ng padakulaan sa rong tao. Gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Ayan po, happy birthday man kay Cynthia Canyeso Manibale. Alright. May you have many more birthdays to come, Cynthia. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad ng musyoso? Sa agabos po ng mga nag-aantabay ngunya, nagpupuro pahingalo sa mga bagong makakaning pangutuhan. At hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba? Sa kuya pong pagbati sa Saindo Gabos. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Yururureo, narenero, narenero, Yururureo, narenero, narenero, imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat naririnig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Again, sa kuyang pagbati kay Rod Batanes and of course dyan po sa gabos ng mga Tagalagunoy. Happy pangutuhan. Tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kahit itong gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi Iraray, iniman ang sendong kabarkada karonda Jonathan Oliva. chismis na pag-uusapan lang. Ang single-use plastics po ipinagbabawal at ipinagtutulod na po ini Caneda. Meron tao na katulad ng musyoso at
Aneda po ang National Economic and Development Authority ang pagsasalay po kan single-use plastics. Ipinagbabawal po sa nasyon as in pagtatagaman in pundo para po sa pagpapakaray kan waste management. Iyan po ang importante ngunyan. An sa kuya pong nanon anak hiling-hiling na medyo po baga kadakol-dakol ng mga plastic na dyan sa tinampo. May mga nagbibiresikleta, nagbabakal nin inumon, tapos bigla na lang inaapon dyan mismo pati sa tahaw kan tinampo. Ano na po ang nangyayari mga kababayan? Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayan ka bawat saglit. Ito ay Lalo na po si mga lalaagan ng shake. walang labi. Oy, bigla na lang pong ilinalag dyan sa tinampo. Igwa po baga kita nin basurahan na tultol. Tama ay Ano na po ang nangyayari? bunga nangyaring insip. Ang pitong gatong kailang may gunitang Ang mga nag-aarapon pati, si mga estudyante. iniibig. Mga estudyante po, ano nang nangyayari? Diyan po sa mga barangay, mga estudyante pa ang nagpapaarog. Ano daw ini kung nabibriefing dyan sa eskwelahan ninda about single-use plastics? Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan. Medyo po baga makamundo. Ito ay may chismis na pag-uusapan lang. So hopefully, makuyan po niya ito ini, mapundo, mapatanidan, Sa bukana ng buyan. o kaya kung ano man po na lay, anyaon dyan, Dito ay kung may ordinansa, dapat igwanin mapadusahan para magtanda. buhay kundi ganyan. Ito ay So anyway, napangapudan po kaneda bilang pagpepreparar sa pinaglalauman na pagiging upper medium income economy status kan Pilipinas sa 2025. tao na katulad Ikinakahandal kaya kan ahensya asin kan mga eksperto na mga dakol ang plastic waste na natitipon sa nasyon kada aldaw. sisyoso, malamang oras-oras. Isipon ta po 194,138 metric tons ang kinakarkulo na mga basura na mga plastic sa taon 2055 hali po sa presente na 7,400 metric tons. Mismo po ang DNR o ang Department of Environment and Natural Resources ang nagsasabi na magiging dakulang problema ang single-use plastics sa futuro. Kaya kaipuan na ining matawan po nin magkakanigong policy asin paghiro. Ito ay may chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. Ini po ba si duman sa World Bank ninhuli man sa shea economy o pagbakal nin tingi-tingi kadakol-dakol basura ang natitipon magpundig din na maabot sa 2.7 million metric tons kada taon. Ang mas malala pa, nasa 20% ang napapasiring sa satuyang kadagatan. Diyan po sa baybayon, sa mga baybayon, igiwanan mga basura. Bako lang po sa baybayon, kundi mismo sa kadagatan na. Sa presente po, pending sa House of Representatives ang House Bill number 26 as in man House Bill number 1 or 4102. Ang nakapalaog po sa House Bill number 26 iyon unnecessary plastic products regulation ang pagbabawal po sa produksyon, importation, sale, provision as in paggamit po ng single-use plastics. Mientras na po ang House Bill 4102 o ang excise tax on single-use plastics ang pagbabayad ni na 100 pesos sa kada kilo kan single-use plastics na maghali po sa Bureau of Customs as in mismong lugar kan produksyon ka ini. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik. Medyo
medyo alanganin po ang grabe. So sa ngunyan po, ipinagpaaram ini kan NEDA ang National Economic and Development Authority. Langon yan pa sa na po nakikipagtarabangan na. Dito ay Partikularmente po dungan sa mga pribadong sektor. Asin po sa international community para po pakusugon ang sustainable and green investments. Kabali na po digdi ang pagbilog ang Philippine Action for Sustainable Consumption and Production na nakalag po ang implementasyon kan Republic Act number 11898 o ang Extended Producer Responsibility Act o ang pagsusugo po sa mga pribadong sektor kan or nin responsibilidad sa full life cycle kan sarupong plastic. Ang sarupa po digdi, nagluwas man ang DNR kaibanan ang United Nations Development Program Philippines kan sarong National Plan of Action for the Prevention, Reduction and Management of Maritime or Marine Litter. Na iyo po ang nag-inkaminar sa mga MSMEs o ang Micro, Small and Medium Enterprises kasumpay po sa Sustainable Consumption and Production. 21 minutos po makalis ang oras na alas 12 nin pagka-udto. Kuya mo na po ang sa tuyang mga pagirumdum. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City, for safe travel, protection, and guidance, and for the souls in purgatory from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur, Pura Malate Rimpillo, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City, Fe, Cadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, Lisa Guevara Online Booking and Accounting, Taday Family of San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA, Police Major and Mrs. Margareto Manaog and family, Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya, Madonna del Parto Bachiller and family, San Juan, Nabua, Camarines Sur. For the souls of Raimonda and Serapion, prayers from Longasa family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yurleo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng buyan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Dito ay nag-uumpukan ang ilan bilyong tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis. 26 minutos po makalihi sa oras na alas 12. Kanina pagkaunto. In the meantime po, uya muna ang magayon na seleksyon para po sa mga nagpapa-ugay-ugay ngunyan. Si mga
Iyan po ang sarong magayon na seleksyon para po sa Saindo Gabos na mga nag-aantabay ganyan, nagpupurapahingalo, nagyuyosi-yosi, nag-iinom-inom ni na malipot na tubig, nagpapahingalo, nagdudian-duyan. Dito sa pitong Iyan po. sa tabi ng huyan. Inom po kita na dakol na tubig. Ito ay Para kung ano man po ang maging implikasyon kayo yung init na ini, malikayan po niya to. walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng huyan at sa kanto ng kalye itong gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilan pilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Igwa pala nin magayon na pagkakaan pag si Semana Santa. Ngunit bakit may Anyway, kuyan pa ito ang nakalihis na bulan ang Semana Santa. However, at least po maaraman po nindo itong magayon na kakanon pag oras na or panahon nin Semana Santa. sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Siguro po sa kanya nag-iisip ka mo kung ano ang magayon na pagkakaan pag si Semana Santa. Ano daw po ang masiram or tamang-tamang kakanon pag Semana Santa? Aram po ba ganyan to na kinakaipuan ang fasting oras kan Semana Santa? O anda ipagkakanin karne o iba pang masisiram na pagkakan bilang pakikisumaro sa pagiromdom sa sakripisyo kan sa tuyang kaglalang. O an sa tuya pong kagurangnan na si Heso Kristo sa Kalbaryo. Bukan ang ilan bilyong istambay. Maraman po niya itong yan. Ano daw po ang mga pagkakan na simple pero swak na swak sa indo pong pag-aayo, no? Sa ano ba yan? Sa next year, baka ininaan, gibuhon ta. Bakit meron tao na katulad ng musyo? Ang nakalag po digdi, ang mani, almonds or other nuts. Ugali at hindi ka Kapag naparong na po nindo ang nilagang mani, oras ba? paggising sa or pag matapo sa aga, sigurado mapapaisip ka, Holy Week. Holy Week na nga yan. Walang kulang. Saroan na mga pagkakanain ni naswak, asin patok, pag Semana Santa na kinakaipuan kakanon, kaibanan ang pamilya. Inipalan ang mga mararahe na kakanon pag Semana Santa. So anyway, next year, pag Semana Santa po, inipuan magayon pala na kakanon, mais, kamote, ube, ining mga kamuting kahoy na may kapartner naman eh. Ang kapartner po kan maniyo ang mais, kamote, kamuting kahoy o kaya ube. Matayang ka bawat saglit. Ito ay hindi Dahil lang po niya ito ma-explain kung taano ta ini ang pinagluluto or normalmenteng pinagluluto pag breakfast, pag Holy Week. ay huwag magalit. Yan may bunga nangyaring isip. O magpuon kan Huwebes Santo hasta Sabado de Gloria. Hindi mawawala. Alagad po mas masarap talagang makapag-isip-isip ka, makapag urup-urup. Miyan taras nagkakakaning kamote. Kaiba po an man iba-ibang klase nin sira o kaya mga seafoods. Iyan. Hinuli po nga ni tabawal ang pagkakanin karne. O itong urig, baka, bawal po yan. Sigon sa pagtubod or tradisyon na sa tuya pong nanodan. Bilang parte po kan pag-aayuno, pagsisimana Santa. Gatang sa tabi ng Ang normalmenteng panira kan mga Pilipino, permi po dapat something with fish. Alright? Kaya laog po sa listahan ang sira bilang patok na pagkakan, oras po na mag-aabot po ang Semana Santa. at sa kanto ng kalye itong gatang. And of course, dahil man po nawawala ang tinapay asin itlog. Buhay kundi ganyan. Either nilagang itlog po o pritong itlog, ipalaman sa tinapay, ayos na yan. Walang labis. Uy, maski nga ni sardinas maorang ilag yan. Ngunit bakit meron Gigisahon ta muna ang sardinas, pero dahil masyadong ilag itong sauce.
Tapos, runuton na ito. Dakulon po ang ilalag niya to. Dainin do paglaagan nin bawang. Sibuyas lang. Dakol na sibuyas. Tapos itong sardinas. Dahil masyadong ilaag itong sauce. Lagan din diit na tubig. Simple lang ang pagluto kani. Magisa lang kita. Pagkagisa, lagan ning dikit na asin. Bako man masyadong kinakaipunan na asin dyan. Taigwa naman ning alat ang sardinas. Lagan ning pwede man optional kung lagan din doon nin magic sarap or vetsin. Bahala po kamo. Depende po sa preference nindo. Runuton na yan. Tapos ahonon na. Magbakal na ning itong mainit na dyan. Mainit na tinapay dyan po sa mga bakery. Magtimpla ka na nin Milo mo o depende kung Milo ang tinitimpla mo o kaya ang kape. O masira mo na yan, masira mo na tandem na yan, masira mo na kombinasyon. Yan po ang mga tamang kinakakanya to pag oras na nag-aayuno. Pag Semana Santa. Pero mas magayon po talaga nag-aayuno pag Semana Santa. Try mo, try nindo. Nadain mo na magkakanin pamahawan hanggang pangudtuhan. Makakan ka mo alas 3 lang. Alas 3 ning alas 3 ning hapon. Pero dahil lang sa Biyernes Santo. Mga Huwebes Santo pwedeng gibuhon. Or kaya sa Lunes Santo pwede. Pwede man natulong aldaw kamong mag-ayuno. Depende po. As long as makapag-ayuno. 38 minutos po. Makalisan oras na alas 12 ni na pagkaod to. Uyan muna ang mga natatadapan niya itong pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Aron
Tinawag ka yan pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo and Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Igwa na lang po kita ni 16 minutos bago magabot ang oras na alauna ni pagkahapon. Maramihan trans po, salang muna kita ni mga magagayo na seleksyon. Pamparelax po. Ganyan na
pagkahapon. Para mientras po, mapamidbid mo na po kami. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya to niyan, 1:02 na nin pagkahapon. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.